Katatapos lang namin mag-breakfast. Yan, babalik na sila ng Calgary. Kami naman papunta na ng Edmonton. Yan. Ano Rex? Tapos na. Tapos na. Tuloy pa rin kami. Edmonton kami. 2 nights pa kami sa Edmonton. Last year, kung naalala nyo, dito kami nag-arkila ng Airbnb namin dyan sa taas na yan. Dito sa 206 ata yun. Yung bagel company nandun. Base camp. O yung kinaanin natin dati. Ang ganda ng mga bundok dito sa Canmore. Wala kasing parking doon sa may bagel company kaya dito kami nakapark sa may Domino's. Yan. Bye-bye! Miss you na daw, sabi ni Isabel. Miss you very much! Wow! Yan, napunta na sila ng Calgary. Say, hug ulit. Hug pa. Kiss. Kiss dito, Rex. Bye-bye. Ingat, da. Ito nang sasarahan. Yung sasarahan. Lalo na siguro na pag nag-active na ang snow, no? Bye, Canmore. Say bye-bye, Canmore. Bye-bye, Canmore. Miss you. Sabi mo, see you again next time. Beautiful. I know. Yeah. Okay. Where to? Edmonton. So, unang stop namin, tumigil kami dito sa may 7-Eleven. Nadaan na lang namin. Sabi ko, washroom break muna. Sabi meron pa kaming 2.5 oras puntang Edmonton. Anong oras yung check-in natin sa hotel? All 3 p.m. tapos 3 p.m.? pero it doesn't matter as long as we arrive. Paid na yun. Si Isabel lang, tulog na tulog. Nag-edit ng mga picture nila dun sa sa Jasper, sa lahat? Sa Banff. Ayoko kasing ang daming i-post. Gusto ko one of each lang. Pinag-iisipan. Ano ngayon? Friday. So, ini-enjoy lang namin ang aming road trip. Kawawang balo, tulog na tulog ang Isabel na. Tapos as usual, yung daddy? Nag-snow bago tayo dumating. Tapos pagdating natin, ang ganda ng weather. Nung paalis na tayo, saka naging gloomy. Thank you, Lord, for the Kaninang good umaga weather. nag-snow ng konti sa Canmore. Pero hindi malamig, no? No. Paglabas ko, naka-winter jacket ako, sabi ko, pagbalik ko, tinanggal ko na. Sabi ko, hindi naman malamig. Ang sarap ng, papresko yung hangin. So, kami ay unat-unat muna dito. Mag-wash yung ata si Joanna. Yes, pero wait lang. Gusto ko kasi pagpasok ko, go agad. Dami namin kasabay. Maganda palang kalsada papuntang Edmonton galing ng Canmore, Napakaganda ng kalsada. Lawak. Nung unang araw namin dun sa Canmore, dry talaga yung skin ko. Crack na naman ang heels ko. Buti na lang may dala si Joanna ng moisturizer. Of course. Siguro. Kasi bago kami dumating doon nag-snow noon, weekends, di ba? Kaya pasiguro kami ng moisturizer. So yan, at pahinga muna kami ng saglit, tapos gora na naman tayo. Sarap na tulog ni Belay. Humilik pa. Kalawang stop namin. Nandito kami sa may casino, Bear Hills Casino daw yan. Sa casino. Ito Petro Canada. So meron pa kaming sabi sa mapa 50 minutes, Let's go. Let's go. Yes. Wait lang, unat-unat muna, Papa. Pahinga konti. 1 hour na lang, sakto. Ha? Bakit? May tayo dyan, pagkain. May pagkakan. Ay. Gustong bubili. Come here. Diyan ka kay mama, go dyan food. Come here.
Wow! Yun, salamat. Nakarating rin kami sa aming hotel. Dito sa Holiday Inn. Yan. So sakto, may mga nakasabay pa kaming kaibigan. Sila Kuya Jemar and Neil nandito. Tapos yung family ni Kuya Jemar. Yan. Sakto lang yung dating namin kasi yung check-in naman sa hotel ay alas 3. Dumating kami mga 3:15. Yan. So maganda yung panahon dito sa Edmonton. Yan. Yung highway. Nandiyan yung sakyan namin nakapark. Sakto lang tong kwarto na to sa amin, oh. Watching mo IT cartoon na. Automatic pala. Tamang-tama lang to. Pahinga lang kami saglit tapos Jollibee ata and punta kami dun sa mall. Para masimulan na yung mall na yun, West Edmonton Mall. So first time namin doon. So mag-stay kami dito ng 2 nights. Annabelle, si Joanne and Isabel merong gustong bilhin na cake, yung beautiful dessert. Ewan ko doon, mahilig sila manood doon Meron daw dito sa Edmonton. Kaya yun na hindi namin papalampasin yung maka-experience yung tong dalawa ng beautiful dessert. So magpapahinga muna kami at punta tayo ng Jollibee mamaya. West Edmonton si Isabel. Sports check na lang garo. Cold? Come on. No. Thank you. Thank you. Kuya, kumusta? Tagal natin din nakita. Tingnan mo sa baba. Wow! Tomorrow, anak. Tomorrow. Anak, look at me. Look at me. We're going to ride everything tomorrow, not tonight. Sige, doon tayo. Dali. May hanapin tayo. May show? Oo. This is si Lion. Dyan. Ano oras daw yung show? Wala mo na daw. Baka bukas meron. Yeah, pero Araw-araw ba? May mga times yan. Oh. Igo yan, Sabado sa aga. Oh. Kaman. Ang daldal ni Isabel. Hinahanap namin yung beautiful dessert. Ano parang? Tisto. Ayan. Bibi, ulo ko. Mahulog ka, Bel. Oh. Pwede bang pumasok dyan? I think so. Ha? I think so. May pila, may bayad. Ay, may bayad? Ang laki. So that you don't fall. Come on. Oh. Ayan na yung hinahanap nila. Ayan na po. Tingnan natin yung reaction ni Belay. What's that? Ah? Ano? Do you want some? You can have everything. One of each. One of each. Ah. Yeah. How many is that? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 anak. Kunin. Oh. Bilhin natin lahat. Sige, isa. Tomorrow naman ang cheese. Tignan mo na kita. All the fruits? Ah. Ha? Ang apple. Oh my God. Natataranta na si Isabel. Ano? Ano pa? Ayun, baby, ulo ko. Ayun pala, no? Set na? Yeah, the set. We'll buy the set. Ito yung palaging tinitingnan na Isabel. Wow.
Ano, excited? Bel? Wow, look at that. Malilit lang naman pala. Akala ko malaki. No? Meron pa silang iba ito. Ito, cheese, ano pa to? Yan pa. Pero ang gusto nung mag-ina yung prutas. Kinukuha na yung ano mo, Bel, order. Yay! Let's go. Bel, here. Let's go. Go kay mama. Oh. Do you wanna taste it? Let's go. Huh? Pokemon trainer. So do you wanna eat everything? Do you wanna try? Ano yan? Oh, wait, I'm gonna take a picture, okay? Wow. Mango. Pistachio. Banana. Excited, Bel? Oh, mag-smile ka. What about the milk? Oh, you smile. You smile first. Wait na to. Sige. Ano? Try it. Huh? Try it? Okay. Ano? It's yummy. Good. Like, basta masarap. I actually like the milk. Wow. Dream yan ni Isabel. Another. Ano, Bel? You're gonna be like ate, eating the ano. Oh, come on. I'll take a video of you eating it. Dali. Wow. Mahulog. Oh, what can you say? What can you say? Try more beautiful in LA. We have this. Marami ka pang titikman, oh. It actually has yogurt inside, but it's very yummy. Okay, oh, gusto niyo para iba naman. Okay. Iba naman, dali. Try the lemon. Maulog. Oh, and say something about it. I like it. Try it, Mama. It tastes the same. Okay. It tastes the same. Mhm. It tastes the same. Hindi ma Bibi, look, inside there's ano. hindi maasim? Hindi maasim? No. It's lemon. Banana. Banana. I want banana. May lipstick to, sorry. Sige lang. Hindi maubos yun sa bahay, maubos yun. Ay, doon sa ano, hotel. Oh, I wanna try the raspberry. The banana? Banana. Okay, it tastes the same. Dapat talaga kakanon siya tulos. Melting? Oo, nagme-melt siya. Mama, what's your green apple? Tomorrow day na ka siya, anak. Day... Ooh, eat it, eat it. Chocolate? Yeah, eat it. Amo niya mukha talaga banana. Oh, what the... Chocolate. You don't like it? Mango ang gusto I niya. don't like it. Ha? My favorite is the Mama, and my favorite is the mango. Mango? Oh, how about the raspberry? Ah, Pero dahil in fairness sa iya, bako siya masyadong mahamis. Di masyado matamis. No. Ayun. Pero ang banana day ko bet. Garo lang siya banana na hinalo ang chocolate. Okay, I wanna try the raspberry. Nang... One next. Mama, this one next. Oh, I like this Isabel. Wait. That one is so fancy. I like this one. The mango? Because I like to, because this looks like in the beach. The mango in the beach. Yeah, I love the mango. Wait. Ano yan? Ano to?
Parang ano, gam-gam fruit. I don't know. Oh, ito na. Wait, I will eat the Gusto niya talaga ang mango. Ang mango. Ah, come on, Kagat, sige. Wow! Ay. Okay. Is that good? Okay, one more. One more. Oh, you don't like it? Let me taste. It's good. It's good? Mango talaga ang gusto niya ata eh. May red tsaka mango. Mango. Pero masiram din eh. Ini gusto ko ni. Ano yan? Ano itong isa? Pistachio. Ah, pistachio. Wait, El Picture. Ay, takin ano? This is not real. It's real. It's real! It's nuts, anak. Ay, masiram din kasi may chocolate siya tapos ano. Ang di ko sunod ang banana. I don't like. They're the best. Not the best. Not the best. The banana, right? Ay! Okay, are you ready? Bite. Sige. Oh, big bite. Wow! Ito kayo. Which Ano? one is the best? And then what's next? Mango. Did you like the banana? Me? You like the banana? Okay, sige na. Eat Oh, whatever eat na, you want eat na. na. Daddy, I All like. of them. Now let's see this filter. Okay. This mango. Yummy. How about this? I spoke. O sige, I will get it for you. Mahulog. Baka mahulog. Nahuhulog yan. Hold it properly. Oh, wait lang. Oh, what are you gonna say to your ano? What are you gonna say to your... Parang ano? Parang gamot. Ako ba ito? What are you gonna say? Parang gamot. Wait, I didn't understand it. Gato. Para sa nasa babaeng ini. Pero happy siya, ma. Pero happy siya. Siya. Na ano niyan tunay talaga. Okay ni. Kasi lang nga ng pistachio. Sarap. Dahil nga, hindi ko nakapicture ba. Matain Sarap to. kining aki. Excited yung tulo. Tapos yung mangga. Tapos lemon. At siya, matamasin ako sa yung picture. Apod sa nakita para mailing mo. Si babay. Iyo po, si babay. Sarap to mangga. Tapos yung lemon yung... Para sa akin tong ano, pistachio, mango, tapos lemon. Ako gusto ko niya. What about the candy? Later na. Anong candy? Meron ka pa ng candy. Ang dami-dami nito oh. At least na-try nyo ni Isabel to. At least di na siya iiyak sa gabi. Palagi nyo pinapanood eh. Annabel, sabi ni Isabel, uwi na daw. Uwi na daw. Try the mango. We have the mango slices. Maulit na kita. Not yet. Which one? The car. The car? Ano, kamusta ang ano, coach? Ayoko ng coach. Gusto ko, ayun. Naroon. Yung Gucci? May Gucci dyan eh. Yan oh. Hindi na video. Hindi madali na video sa Gucci. Yung Balenciaga nandun. Laki ng mall na to. May LV, may LV. Food court yan. TNT. Skating ring. Ah, may hockey. Oh, Ay, nice. Mga bata. Magaling na no. Iniyak-iyakan kami ni Isabel. hindi daddy, kasalanan kasi natin. Kasi sinabihan natin siyang, which one do you like? Sabi natin sa kanya ano, Hindi, bukas na hindi, lang. nagsabi tayong bukas na lang. Nung nakapili na siya. Okay. Iniyak-iyakan kami ni Isabel. Ayaw umalis. Oh. Alin yan ito? Is that your final answer? Because we have a bunny. Oh. I just like this one. Are you sure? Yes.
Because there's a lot of options. There's Hello Kitty. Hello Kitty, gusto mo? Sige. Okay, fall in line din. Okay, come here. Hindi ka. This is the heartbeat. So, Pwede palang ganyan. Bibi, you wanna touch May it? heartbeat. Ayos ano. cotton candy. You want to touch your Bibi, heart? touch this one. Tapos yung para sa ano, sa It's like amoy. beating like your heartbeat. So you can add that one too. Bibi, smell this one. Ako pa maamoy niya. Hindi kaya. Oh, this one, oh. This one smells good. But this is cotton candy. I like this. Oh, help. Oh, help, dali. Yeah, and you get to step on there. Oh, Isabel. Yeah, no, it goes pretty Sige, fast. Bibi, step on it. It's Alex. More. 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 Snowing a little bit. It's Alex. Oh, more, Bibi. More. Galing naman. Sige, Bibi. Use both of your hands. Yan. And that should be good to step. Okay. There you go. What are you gonna say? And do you think this feels okay, or do you want me to put more in? Is that okay? Alright, and with this... Oh, what's the scent? Like, where do we put the It scent? depends on you. So do you want me to put this in the head, chest, belly, butt? Short. Alright. You're funny, Isabel. Sure. Alright, and one last thing for you. Can you grab a heart from the middle over here? Grab a heart. Yeah, from the pin right here. Here, this one. Alright. And we gotta make that heart extra special for your new friend. So can you warm that up in your hands? And can you shake that to give it a heartbeat? And can you rub that on your arms for lots of big hugs? Down your heart for lots of love. Then make a very big wish in your head. And kiss it, love. And you can put that inside there for lots of love. Thank you. Alright. Isabel. Good job. Why, Bibi, why in the butt? yung scent gusto niya sa... So that when he poops, it will smell good? Okay. I like the way you feel. Alright. Alright, well, thank you for your help today. It was Alan for this. There you go. And where do you go next? You can go to number 3 if you want to find anything. Oh. Sige na. Ito masira mo. Maliit. Dapat ba initon yan? May Keep flavor naman. refrigerated, sabi. So yan, nakabalik na kami dito sa hotel. Inabot pa rin kami ng closing dun sa West Edmonton Mall. So bukas babalik kami. At na-try na ni Isabel and ni Joanna yung beautiful dessert. No, Papa. So nagpapakain kami kay Isabel ngayon. Ha? Ano po? No, he's there. Okay. Ito yung iniyakan ni Isabel kanina. Kasalanan naman namin. Kasalanan namin eh. Sabi namin babalik na lang kami bukas para bilhin siya ng ganito. Bukas na lang sana kasi Parang lahat bukas gagawin natin. Kasi pag Sunday, ng umaga, uwi na kami ng Saskatoon. Kasi kasalanan natin yun kasi sabi natin sa kanya, ano sila gusto mo? Siyempre nag-expect na siya. Nag-expect na. First time. Oo. Sa, bukas bibilo kami. Na-survey na yung yung West Edmonton Mall. Tapos dumaan kami sa Walmart kasi bumili kami ng tubig. Kasi wala kaming tubig eh. So yun nga, first time namin dito sa Edmonton Rinay namin dito na dumaan kasi hindi pa kami nakadaan dito sa Rotang to pabalik ng Saskatoon. Kasi paikot yun eh. Iikot ka. Kaya galing Canmore, sabi namin ni Joanna, try natin yung Edmonton para madala natin si Isabel dyan sa mall nga. Kasi pati kami, hindi pa kami nakarating dyan. Kasi yung beautiful dessert nga, yun talagang target ng mag-ina. Tapos ito, plano to eh. Smell it. Smell it. Oh. Nakakatawa si Isabel. Oo nga, yung pabaw na dito. Sa Build-A-Bear, pipili ka kung anong gusto mong style. Ang napili niya, dog.
Tapos pipili ka kung gusto mong may amoy yung pet mo. Ang napili niya, cotton candy, right? Tapos pipili ka kung saan mo ilalagay, kung sa ulo, para pag inamoy mo yung ulo, mabango, or sa likod, para itong batang to ang pinili sa puwet. Kaya ngayon, ang bango ng puwet. Oh, nandyan yung pabango. Nandito, Para yan daw, o, yan o. para Yan daw, o. para daw pag pumupok, mabango ang pupok. Bango. Ang galing naman ito. Tapos ano yan? That. May damit ang aso. You tell everyone that. Oh, sige, go. Tapos, binilan niya pa ng damit pang Christmas. Ayos ka talaga, Ben. Pero pinaalis niya kasi naiinitan na Nainitan daw. daw dito sa hotel. At syempre, gusto namin mag-thank you kila Mama Ras, Tony, and Rex. Yan. So, yung mga kaibigan namin, nakasama namin sa trip to Alberta namin. At dinala pa kami sa Jasper. Ang tourist guide namin si Tony. Tapos si Rex. Si tawag ka na anak mo. Si Mama Ras, tapos si Tony. Ka-work ko sila sa Pilipinas. Tapos kung napanood nyo yung previous vlog namin, yung kasama namin si Nicolo, si Jeff, tapos si Kim sa Vancouver. Ano po kami, mga magkakasama kami sa work sa Pilipinas. Tapos mga friends kami, kaya lang talagang sabog yung mga schedule namin kasi nga biglaan tong lahat ng lakad ng to, yung pagpa-Vancouver, yung pagpunta dito, parang spur of the moment lang na magkita-kita tayo. So, thank you kay Lord kasi nagagawa namin yung ganito. So, tapos, so far, ang weather, nakikisama, basta masaya lang, I'm very thankful. The next day. Let's go. Papa and lang, Isabel. Ayaw ni Mama. I don't like it. Wow. Go, Isabel. Nakasakay na dito sa pirate ship si Isabel. Explore the pirate ship. Dali. Dali. Ang laki pala nito. Wow. Go there, oh. Sa may pinto. Ayan. Wow. Ano yan? Here, Isabel, oh. Go kay Mama. Here. Para mag-picture kayo. Ay, ikaw pala. Bumalik kami dito sa sa West Edmonton Mall Kasi kahapon pumunta kami dito. Kumbaga tinignan lang namin yung mall. Tapos bumili sila ng beautiful dessert. Ngayon talaga kami mag-explore. Sabi ni Joanna hanggang daw sa magsara to. Ayan. So at least na-experience si Isabel to. Bel! Ayaw na. Para sa Sea Lion show. Sumaduman ka sa pink? Pwede. Slide ko pa dyan. Ay, hindi. Next time. Yeah. Buti dito kahit winter, pwede indoor. Doon kami nagluwas. Ha? Malalim siguro dun Next time. Next time, okay? Ayos Yeah. Next time, baby. Babalik tayo dito. Yeah, Next time, pagbalik namin, swimming namin si Isabel dyan. Ayos to. Magmamasahe sa'yo, Magmamasahe sa'yo tubig. No. McLaren. McLaren. Galaxy Land. anak kita. Let's go, Bel. Laro natin si Isabel.
Diyan ka na lang, anak ko. What is this? Oh. Diyan ka pwede. Sakto. Sakto. Yay! Yeah. Isabel, you listen. Isabel, listen, okay? First time niya yun eh. No? Bump car. Yay! Ay, ito taon na! Marunong na ako bump car! Oh, oh. Ito mo sa Isabel like that. Oh, layo pa paano ano. Oh. Go! Here! Here! Press. Step on it. Go! Yan! Sige, practice pa lang, bago pa lang naman eh. Oo. Isabel, go straight! Yan. Yan, go! Here! Yeah, yes! Very good. Step sa gas. Yan. Pareho ang naman naisip. Oh, nag-atras na. Oh. Go, Isabel. Yan. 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 Nakakapagod mag-coach. Libot pa tayo. What was that? That was amazing. Okay, let's go. Let's go. Malawak din pala loob nito, no? Mami, malawak din pala, no? Ano yan? Ay, bakit sa carousel? Ha? Play-Doh. Oh. My train. Bello, my train, oh. Train. Oh, yan, dyan naman. Ay, sakto yan. Lampas pa. Ayun, may carousel, oh. Oh. Nakaisa na. Ito naman. Daddy, gusto ko pumasok. Ha? Yan? Ito? Yeah. Ika, pwede ka dyan. General. Masakay ka. Sulo lang ako. Hindi makikita pwedeng doon. May mabantay ka Isabel. Yan nga, dito na kami maghapon, ano? Dito sa mall na to, sa West Dito Edmonton sa, Mall. ano, Galaxy. Oo. Tapos mamaya, punta tayo ng ano? Seafood City. Yeah, for lunch. For lunch. Or Ay, dinner, saan tayo? TNT? TNT. TNT na lang. May TNT dito eh. Ano, okay pa yung free breakfast? Next time, balak namin bumalik dito. Mga 4 days. Stay kami Tapos ng next mga time, 4 Daddy, days. mag-swimming na kayo. Pero for now, dito natin ubusin ang buong araw natin sa mall. Ano ba itong vlog na to? Lalabas na tayo mamaya. Hi! Nag-approve pati ay. Bago sinugi ba rin ano, nasa tubakan nila? Oo. Yes! Ayos talaga ah. Wow. May pa-heart signal pa.
Video. Ano yan? Ano yan sa baba? Ah, may dinadagdagan pa oh. Meron pang idadagdag sila dito. Extension siguro ng rides. Ay, may dragon ano? Ang tawag dyan? Yung ride? Oo. Next time, come on. Talaga? Ang taas niyan. Ano yan? Exit daw yan eh. Ang sarado ata to. Ano eh? Ano to? Space works in the works. Oh. Ano yan? Ha? Ha? Thank you. Thank you. Height again, anak. Sorry. Kaya drink your vitamin. So bawal pa si Isabel. Sayang. But it's okay. May mga ibang rides na bawal pa si Isabel. Sa height kasi. Kasi alam niyo naman to, hindi. Kanino pa ba ito magmamana? Maghanap tayo ng rides manak. Let's go. Parang maganda sana to. Ano? Parang space something na bell. Oh. Oh. Ha? Yeah. Look. She's scary. Ha? Scary. Oh. Maybe the aliens are Mga gonna alien eat nga. me. You're gonna fight the aliens. Fight me. Oh, yeah. Let's look for the train. Oh. Let's go sa train. I like it how they... Bawal pa si Isabel yan sa ano eh. Umalis kami. Sa Dragon Wagon. Maride ka dyan, Bel? Train. Tapos tayo magkilalay sa akin. Maride tayo dyan. Go. Saan si Papa? Sige, Papa here. Diyan na lang kaya ako. Para pichongo ka ba? Beside us, Oo, Papa's there. Toot toot! Toot toot! Stretch your legs and stretch your legs. Toot toot! Yay! Yay! Now.
temple, oh. Yeah. You're astronaut. Wow! Yeah. Oh, may camera. Tapos nasanapin mo yung pictures na yun. Oh. And we're going again. Ayos, no? Parang tinigil nila tayo, niya tayo sa gitna para makita lahat. Okay. Gusto pumunta ni Belay dito. Right, Papa? Lunch, no? Mag-lunch pa tayo. Okay. That's it. Lunch muna, Isabel. Break time. Buti na lang meron na dito sa gilid, oh. Papunta sa food court. Oh, ayan, food court. Hindi ka. Do you wanna try? Yeah. Maybe later. Sarap to eh. May goat sila eh, you know. Yeah. Pwede magkuha ka ng tukawan at order ka ng tukawan. Break time muna si Isabel, lunch. To ano to eh, goat. Yan. Yeah, that's goat. Yummy. Bumibili si mama ng drinks mo.
Pwede naman kasi bumalik doon kasi naka ano ka naman kami, parang unlimited na rides, Isabel. Sarap ganit. Matindi ang pagkain ni Isabel. Mami. You can... Ano? Bawal makima yung puan. No, that's not proper. Muntik na namin makalimutan, meron palang Sea Lion ano, show. Pero sa taas lang kami manonood, hindi kami mapasok. Dati mag-dyan ka o. Dati o winter tayo. Tanungin ko nga si Neil kung pwedeng ilagay yan. Ipa-order natin kay Neil. Yung tire mo nakaganyan. Ano to? Ito ano to? Gucci. Magkano Gucci? Baka siya nagkukurahaw na brand, you know? Baka yung naman ako kayo. Balenciaga. Sa kabila. Oh, good. Ha? Guli-guli-guli. YSL. Ano? YSL. Balenciaga. Nespresso. Nespresso. Yung Nespresso natin hindi na nagagamit. Bumili ka kaya? Bumili ka kaya? Oh, yung mga beautiful dessert. Nandiyan na. Para makakita si Isabel ng show. Mami, may event ko niyan. Ano? Pokemon. Ayun o. Alman. Ayun o. Nagkakarawat sinda. Siguro ko naman ano, rare na Pokemon. Pokemon Go. Sabi. Ha? Kargahan, tao yung susila yun. Asan sila yun? Kargahan na. Ah. Para mahiling. Back one. Like, if we get tired, can we just like... Oh, yeah, of course, yeah, yeah. That's my thing. Yes, it does get exhausting, so Yeah. yeah, people usually don't last the 10 minutes. Don't feel bad to get off there. See, this is tiring. Right. Careful, Isabel. Go. Go. Go, go, go. Come on. It's okay. I got you. And then you sit here and now. Ayan. Ay, hindi ba? Dito ba? Ah, dyan ba sa... Sa gitna po. Ay. Akala ko dyan siya. Oo, dyan kaya. Yan. Pag napagod po kami, pwede lang
Huwag naman po. Lalangoy siya eh. Parang nakakapagod po. Hindi po, meron tayong boat para Ah. mag-rescue. So just a couple things about the boat. It does work like a bike, pedal forwards to go forwards, pedal backwards to go back. Red handle in the middle will be your steering, so left is left, right is right, and it's the opposite going backwards, okay? You guys do have 10 minutes to circle around, watch the sea lions if they're out. At the end of the 10 minutes, I'll wave you guys down. If you don't see me, I'll yell boat number 7, and at that point, it'll be your turn to come back in, okay? Okay. Hindi ko abot dahil. Ganyan ka lang, pag ganyan ka lang yan. Ready? I think Okay. so. Enjoy, guys. Thank Salamat. you. Pag naman po daw tayo kumira. Parang Isabel, alam mo, this is so tiring. okay lang naman. Okay lang naman kasi ako na naman ang nagtatrabaho para itong pagkayak natin. Parang makakatulog ako dito. Parang ang sarap ng pesto ko dito. Yay! That was your tito, kind of, yes. Annabelle. In fairness, okay, I like it. Daddy, sabi ni Kuya, wag naman po. Huwag naman po. Lalangoy siya. Bibi, do you like it? Yeah, this is tiring. Pero I like that it's easy to maneuver. Because this one is quite easy. Yeah. Yeah. Ha? Parang exercise na rin to ah. Oo, picture kita digdi daddy, oh. Oh. Maano kita, maaro kita kani. Gets mo? Paaro kani, tapos yun ang background ta. Sige. Kaya pa po. Okay pa? Kaya pa. Nakakapagod to. O, dali. Dali na, wait lang. Tapos, Cellphone mo. alat lang. Talaga maneuver pa kita, dali. Kung kaya dua-dua. O, stop. Op. Hop. Wait, wait, Oy, wait, magaling na kayo maneuver. O, tingnan Magaling mo kami background. umikot-ikot. Ah, background. Yung background dali, namin picture yun. na. Kasi yung cellphone mo. Pero may cellphone mo. Dali, sabi ni ate. Ikot mo. Isabel. Op. Isabel, wait. Yan. Loading. O yan yung ano, malaking O, ship Isabel, sa dali, likod dali, natin. dali. Kanwar. Yeah. Okay Parang- siya, Dad. Okay, it's okay. Actually. Parang i-enjoy na kami. Madali ka siyang i-maneuver. Oo. Bako siyang arkang kayak. Dapat ka rito dun sa ano eh, Lake Louis. No, what is this, Daddy? Iwan ko dito, ang baho. May naamoy pa ako mabaho, ang Ay, lansa. susila yun kaya yan, Dad. Siguro. Malansa. Alam mo, dapat sila tayo ang binabayaran nila Kung ngayon. para sa effort. Okay. Hayaan na lang siya. Yan. Okay, let's go. Ayan mo na siya mag-ano. Ilang minutes tayo? 10. Oo, matagal pa. Sisigaw na lang daw siya eh. Ooh, under the bridge. Are you happy, Isabel? Opo. Happy ang bata, syempre. Kanina pa na kumukulit yan eh. I know. Nangungulit siya kanina. Sabi niya, gusto niya daw dito talaga. At least na pagbigyan. Ay, Diyos ko, masakit itong katawan natin mamaya. Okay, I follow your Oh, okay. You're the captain? Ha? Daddy, baka butang swimsuit niya para Oh, mag-swimming. mamaya sa hotel. Follow your direction. Ay, demanding pa. Daddy, nahalata mo, madami ng gusto. Oo. Kanina walang masyado. Daddy, siguro isang ikot na lang, okay na ako. Okay na tayo. Sige. Chill lang. Chill lang. Thank you, Isabel, for letting us try this. I know. You chose the best. Yeah. Are you having fun? Don't crush the rocks. Oh! Totoo daw ni. Hindi ako, bako. Pero gusto ko kaputan. Pero totoo, Dad. Duman kami. Mama, we're almost finished. Dali ka pa naman ako dito. Let's go back there. Okay, so kumana ka. Don't give up. I'm not giving up. I'm just tired. Ano? Hold on. Woo! Yay! Park it slowly.
Salamat. Isabel, come here. You dizzy? Good job, Isabel. Thank you. Salamat. Yes. Come on. Sure. Uh-oh. Uh-oh. Hold on tight, Isabel. Hold on tight, Isabel. She's scared. Uh-oh. Oh no, Isabel. You're okay. Papa's there. Hold on tight kay Papa. Don't remove. Oh no! Oh wow, Isabel, look! Yay! Baby, put down your legs. Yay! Yay! Dance, dance, dance! I'm dizzy. You're dizzy? How was it, Isabel? How was it? Nakakahilo. What did you say? See that in my TV too. Oh, you want to see that in your TV? So yan nakabalik na kami dito sa aming hotel. Yan. Inabot na kami ng alas 8 ulit. Umalis kami dito, pumunta kami ng West Edmonton alas 11:30. No. Kakabalik lang namin alas 8, so maghapon kami na hanggang gabi. Dun sa mall, ang laki ng mall. Sumakit yung ulo ko nung sumakay ako dun sa yung paikot-ikot na kasama si Isabel. Duling na ako. Ay, Lang ako, bumabawi. Kasi noon, ano ba yun, yung Saskatoon X, ako lahat ang pinasakay. Pinasakay ako dun sa ikot-ikot. Ako, nahilo ko, so it's time. Mahina talaga ako sa mga rides na ganyan. Sana sinabi mo bago tayo nagbayad ng general admission. Kaya hindi ako sumasakay ng mga ganyan. Hilo ako. Nagbayad ako ng general admission para sa kanya, $64. Inintay ko na lang yung parang maduduwal ako na parang tatakbo ako sa washroom. Buti na lang hindi. Yeah, okay, that's good. O, show mo sa kanila, Bibi, yung nakuha mong toy. Ano yan? May ipapakita si Isabel. Melody. Ha? Saan may nabili? So, nagbabayad na kami dun sa cash sa TNT kasi bumili kami ng pagkain. Ito yung aking binili na ngayon na dinner. Meron pa kaming manok. Mayroon pa tayong Jollibee, no? Oo. Yan, no? Kinihuba na and Sarap. Tapos gusto pa sana kami ni Joanna na mag-swimming kami ni Isabel. Kaso sabi ni Isabel na tomorrow na lang daw. So, bago kami bumiyahe papuntang Saskatoon bukas, magsiswimming muna kami dyan sa baba. Kasi ang bukas naman, sabi nung sa front desk, kasi Pilipina, naman daw, alas 7 ang bukas. Hanggang alas 10 ng gabi. Bago pala kami umalis kanina, tumawag ka ba? Tumawag ka ba? Tumawag ako. Tumawag siya. Sabi nila, do you want it now? Sabi ko, anytime. Nagpalinis kami ng washroom. Tapos naglagay kami ng $5. Tapos, Masyado kasing honest dito. So sabi ko, baka hindi kunin. baka hindi kunin. Sabi ko, sana kunin, sana kunin. Oo, at least
nakapag-iwan din kami ng pangkape niya. Tapos alam na, pagpasok alam na Pilipino ang nandito, may Jollibee na baso sa loob, may safeguard. Tapos may Jollibee dito. Pilipino. Kasi nakita ko yung ibang Pilipino yun. Nag-Pilipino ata dito sa Holiday Inn. Dito po ito sa Holiday Inn West Edmonton. Malapit lang, like 8 minutes drive lang papuntang West Edmonton Mall. Napakaganda. Nakakatulong na may free breakfast. Tapos may free breakfast kanina. Libre na, ayos. So yan at magdidinner muna kami. At tingnan natin kung matuloy kami mag-swimming mamaya ni Isabel. Kung hindi, bukas na. Antok na rin ako. Sumama yung pakiramdam ko lang talaga kanina dahil doon sa ikot-ikot. Ay, wow. Kaya, di ba? Umupo lang ako doon sa gilid. Sabi ko, umiikot yung kanina, paligid. Nakakaya naman. Ay, nako. Hindi na ako ulit doon, Ben. Pero si Isabel tuwang-tuwa. Oh,